this vlog guys, ipupunta ako ng 7-Eleven para Hey mates, welcome aboard and I am your next destination. For this vlog guys, ipupunta ako ng 7-Eleven para sa kanilang 7-Eleven day sale. So titingnan natin guys kung makakasave ba tayo ng money, kung for promotion lang ba ito para makahikayat ng mga customer, or totoo nga bang may 50% off sa kanilang mga items. And tingnan natin guys, puntahan natin yung 7-Eleven para ma-confirm kung totoo nga ba. Yung kagandahan dito guys sa Malate is that tabi-tabi yung mga 7-Eleven branch dito. So hindi katulad sa mga province guys na sobrang layo ng 7-Eleven, ng mga branches ng 7-Eleven. So dito guys, I think hindi siksikan kung pupunta ka ng 7-Eleven. Ngayong araw para sa ating next destination, tara at samahan niyo akong lusubin ng 7-Eleven para sa kanilang 7-Eleven day sale. Pagpasok mo pa lang sa 7-Eleven ay bubungad ka agad ang kanilang mga 50% off items. Magkano lang ito ma'am? Magkano ito ma'am? 25. Ay, So yan guys, ito try ko lang sa isa. Ang kagandahan dito sa sale nila guys ay nakalabel ang lahat ng 50% off items and hindi ka malilito kung alin ba dito sa mga items na to ang nakasale or hindi. O sa mga kumpare kong manginginom dyan, arat na sa 7-Eleven. Sobrang dami ng mga liquors and alcoholic beverages na nakasale. Beauty products and personal hygiene essentials, meron din. And of course, nakakabusog na pagkain tulad ng hotdog, siopaw, and chicken. Ang pagising, nakasale din ang kanilang coffee. Hanap-hanap pa tayo bes, baka marami pang maispatan. Donut? No worries, naka 50% off din. Nana chips, candies, chocolates, meron din 50% off. Ay pusa! Favorite nyo bang siopaw? Kumuha na dahil naka 50% off din. wala ka nandun na eh. Milk tea is life, meron din. Hello sir, ilan ang kinuha dyan? Oo sir, palitan ko na lang ng coke kasi sa kitchen yan, eh wala kasi akong Sprite. Kaya dyan. Count na tayo guys, baka maubos pa yung pera ko. Hey mates, and I'm back dito sa boarding house, and totoo nga may 7-Eleven day sale nga, and ito yung mga pinamili ko guys. So ngayon magko-haul tayo. So ito na guys yung mga pinamili ko. Sobrang dami guys, and then sobrang dami ng mga tao doon, pilahan din guys. And masaya lang guys kasi makikita mo talaga na 50% off yung mga ano. So titingnan natin guys kung totoo nga ba na 50% off yung mga items nila. So nandito yung resibo guys. And yung total na nabili ko is 386 pesos. So first on our list guys is yung isa-isahin ko na lang guys. Kunin ko dito sa loob ng bag. And ito guys yung ano nila guys, yung Big Bite na hotdog. So di ba guys, usually is 30 pesos to. And dito sa resibo guys is 15 pesos na lang since 50% off nga. And next one is itong siopaw na asado and bola-bola. So ito naman guys is 32 pesos. And ngayon guys 16 pesos na lang since naka 50% off sila sa siopaw and Big Bite na hotdog. And ano pa nga ba yun? So check natin dito.
ito. And itong donut guys, donut ng Mr. Donut. Ito lang yung naka-sale na donut guys, yung matcha na flavor. So I think naka-sale ito kasi hindi naman karamihan sa atin ng mga Filipino gusto yung matcha na flavor. Pero ako guys, gusto ko rin yung matcha flavor. Sa flavor, kasi yung iba guys parang sabi nila malansa daw yung matcha na flavor. Para sa akin okay lang sa taste bud ko. And ito naman guys, ito guys, Mr. Donut, 35 pesos each. And since ano sila, 50% off, naging ano na lang siya guys. Ang dalawa is 70 pesos. So yung dalawa guys is 70 pesos since 50% off, naging 35 pesos na lang. So dalawang donut na guys. So for this 2 donut, 35 pesos na lang. So napakalaki ng savings guys. Akala ko budol na naman yung 7-Eleven guys. Sa 7-Eleven day. And hindi pala guys, totoo pala na may sale pala doon. And then daming tao guys, nakakatuwa lang kasi sobrang daming tao nagpipila, pumipila doon para bumili. Yung iba guys, grabe bulk yung mga binibili nila, yung nakabox yung mga binibili. So tayo guys, pasimple lang tayo and then kumukuha. Nakakuha ko doon ng video, nagpaalam ako sa manager nila para makakuha ng video. Sabi ko, magbablog lang ako about 7-Eleven day and sabi niya okay lang naman daw. At least na-practice din naman yung ano dun guys, yung protocol dun sa loob. May social distancing naman, hindi naman ganun ka sobrang dami ng tao. I think pag sobrang dami na rin siguro ng tao guys is iniisa-isa nila or mag-antay muna yung iba sa labas and then papasok na naman kapag may lalabas na iba. So, kudos to 7-Eleven. And then yung chicken nila guys, hindi siya 50% off pero may discount din siya. So, meron ako dito 7-Eleven na chicken, yung Thai part yung pinili ko guys. So, 75 pesos yung original price and then ngayon, na 7-Eleven day is 65 pesos na lang siya. Ito Maltese na biscuit guys. So, ano na lang siya guys. Original price is 60 pesos pero ngayon 30 pesos na lang. And itong mga ano guys, itong mga peanuts and green peas na ganito. 13 pesos yung original price nito. So, grabe yung savings natin guys. And yung fit bar, healthy-healthyan muna tayo guys. Kumuha din tayo ng fit bar, hindi lang yung purong mga junk food. So, may fit bar pang nalalaman yung tito nyo guys. So, fit bar is 12 pesos yata yung sabi ng babae. No, 15 pesos pala guys. 30 pesos yung original price nito. So ngayon 15 pesos na lang. Wow. And sobrang dami kong nakuha ng mga drinks guys. Kasi ito yung mga karamihan ng mga ano nila ng mga items na naka 50% off. And then yung may mga ano din doon guys, may mga liquors, mga drinks, mga alcoholic drinks. Kaso hindi ako kumuha kasi hindi na rin naman ako umiinom. And ito lang yung kinuha ko guys, yung matagal ko nang gustong tikman to, itong Mind Shine na na milk tea. Kaso lang medyo pricey siya kapag hindi naka 50% off. So ngayon guys, I think yung price nito is so parang ano lang to guys, 30 pesos. Hindi ko makita sa sobrang haba na guys ng resibo na binigay sa akin. Pero ito pala, 29.50. So original price is 59 pesos. So ako kasi guys hindi ko binibili ito kasi may 59 pesos din naman na milk tea na fresh na So since ito naka-bottle, parang hindi ko siya binibili sa 7-Eleven kasi naka-bottle and may option naman ako kapag nandito ako sa lupa. May option naman ako na bibili ng fresh na milk tea sa mga milk tea shops. Next one is itong Vitamin Boost. Ito siguro guys yung yung pinaka hindi masyadong kinukuha doon sa mga 50% off nila kasi ini-insist nung babae na ito na sir, bilhin mo to kasi maganda din daw to sa body since vitamin boost nga, may vitamins daw. So kinuha ko siya guys and sabi ko sige try ko isa. And ito naman vitamin boost is 24.50. Original price is 49 pesos. And itong C2 na milk tea winter melon, yan, 15 pesos. Original price is 30 pesos. And kopi ko, so itong kopi ko na guys na ice blanca na naka-bottle, 20 pesos yung original price, ngayon is 10 pesos na lang. And ito din guys,
sabi niya masarap daw yung Vitasoy. Ang Vitasoy naman guys is masarap naman kasi ano talaga siya yung soy milk o soybean drink, ano ba tawag doon? So chocolate flavor, and ito guys is 14 pesos na lang. Original price is 28 pesos. So sobrang na-excite ako guys kasi sobrang laki ng savings. And akala ko guys budol lang yung ano nila, yung ads nila, yung mga post nila sa Facebook. Akala ko budol lang yung lahat. And pagdating doon sa 7-Eleven, sasabihin nila na ubos na yung product na yon and wala na kasi ano. So hindi pala siya budol guys. Ang totoo may sale yung 7-Eleven. And Pepsi naging Bisaya, Pepsi. And then Pepsi and Coke in can guys. So Pepsi and Coke in can, magkano ba to? Coke pala guys is 35 pesos and yung Pepsi is 34 pesos. So 17 and 17.50 kasi naka 50% off. And another Copico Blanca and Tropicana Twister na juice, since mahilig ako sa mga drinks guys, and karamihan sa nabili ko is puro mga drinks. Isa lang yung masasabi ko sa 7-Eleven day guys, sobrang na-excite ako and natuwa ako doon sa sale nila. Once a year lang naman yung sale na to guys, and sobrang na-excite ako. Dami yung mga tao doon nakapila and kumukuha ng mga items na 50% off. Hindi naman lahat guys ng items nila is 50% off. Konti lang yung mga items, hindi naman konti, medyo marami na rin. At least may pa-promo silang ganito, may pa-salamat 7-Eleven day na ganito na ginawa nila guys. Pasalamat na rin siguro kasi tinatangkilik din ng mga Filipino yung yung 7-Eleven. Makikita nyo naman guys, sobrang dami ng mga branch ng 7-Eleven dito sa Philippines. And yun. And hope nag-enjoy kayo dito sa vlog ko guys. And kung ako sa inyo, pumunta na kayo sa nearest 7-Eleven. Wow, naging endorser bigla. So, punta na kayo sa nearest 7-Eleven since 7-Eleven day pa rin ngayon guys, and i-upload ko na itong vlog na to. I-edit ko lang saglit and i-upload ko na yung vlog na to. And this is Dex Destination, once again always saying bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog. Hope nag-enjoy kayo sa vlog na to guys.